Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa puninak ng Allah yang kanang amanaw salam akalilim tadagong papipya ginawa. Na mambagyan ng sira ng tuwa pangatagon sa gaya kaya mga ilida. Sa gipon ng mga pagablir kanong sa mga rinarinaw. Nagiuso watayo ada sa lakaw kumawad akalumben. Sa gipon ng buhay dito na request lang nagyan ko po ay pagapan at yak nada sa lakaw kay Haji Siti Raipa. Sinin ko ni mambuhay ko pilili lang sabihin ko to balayan ko tapar. Ada sa lakaw kay Haji Raw. Sa pun na may kuwala din kaya rin daw nabod ni makanggig na si ko di mapandulong na. Sa balik na itatangay sa suli sa kapatid na pa makagaling Islam.
mar denas umusan habisin atas amudan adilin naim kasum kabayain marubah kanan Yesus serkan menadap medan salah sober lain ikilatamu Sa